to? Milk tea. Ano sa'yo, Alden? Taas mo, taas mo. Ano yung sa'yo? Milk tea. Yehey! May pa-milk tea si tita. Okay. Happy? Happy? Oh, sundan mo si tita Happy? Hindi happy ka mo. Say happy. Say happy, anak. Sige na. Happy? Happy 500 subscribers! Hello mga kabeshi! So, umabot na po tayo ng 500 mahigit na subscribers. So, eto. May pa-milk tea. Sine-celebrate po namin yung success kahit paunti-unti at least. Diba? Nakakaabot dun sa, sa kota ni YouTube. At dahil dyan, inom po tayo ng milk tea. Pili po talaga sa milk tea. Ito po yung sa akin, winter melon. Tapos kay Alden, dark chocolate. Mga kabeshi, gusto ko nga palang mag-shout out. May listahan pa ako dito eh. So, gusto ko lang pong magpasalamat dun sa mga ka-YT friends. Ginagawa mo! Especially po kay kay Miss Lucy Pagalan. Siya po yung nag-bit-bit sa akin dun sa tulungan team. Tsaka yung nabuong yung GC po nila na si Suwang. Kasali po ako dun. So, bale sila po yung tumutulong sa akin sa watch hour ko. Kasama po dun si Ate Ami. Si Miss Lucy po, nandun po siya sa Qatar. Tapos si Ate Ami sa Netherlands. Wang family sa Japan. Tapos Efe and Mark sa Australia. Marbeli. Ayan po. Super thank you po talaga sa mga siswang ko dyan. Tsaka sa tulungan team. Napakalaking tulong po ng ginagawa nila sa akin. Tapos shoutout din po kay kay Sheila de la Cruz. Kay Argil Lerio, yung anak po ng kumari ko na si Ate Susan. Tapos, yung previous na shoutout ko po nung nakaraan, yung unang shoutout ko po, appreciation shoutout. Ito po si Kimi Moto, Dam Channel Vlogs, Ella Pasaway TV, Batang Marinduque, Diane from UK, wow, taga United Kingdom. It's Bella Mama. Tapos especially po Sir Ace Hardy, thank you for always watching my YouTube channel. I know you're not an ordinary people. You are a celebrity but you're still watching my channel. Thank you for your support. So lahat ng nabanggit ko, though nasa ibang bansa po sila, mga mga Filipino po. Karamihan po sa kanila mga OFW. So, ayan, napaka-supportive po ng mga kapwa natin Filipino. Yung channel ko po, nag-start po siya nag-start ako nag-upload ng October. So, ginagawa ko po siya every rest day ko lang po. Tsaka pag break time, ayun, saka lang pa ako paunti-unti nakakapag-upload, nakaka-edit ng videos. Tapos, so October, November, December, January, February. So almost 5 months na po tayo na nag-YouTube. Though part-time siya. Tsaka hindi na po ganun kadali, yung pag-ordinary ng tao, hindi ka naman agad pansinin. So talagang work hard ka lang talaga pagdating sa pag-gain ng subscriber. Sabi nga nila, slowly but surely, diba? So, tiyaga lang, makakarating din tayo sa finish line. So, 12 months is already enough. So, ayun po. Tiyaga lang, patuloy lang natin yung naumpisahan. At salamat po sa lahat ng mga tumutulong at nanonood po sa channel natin. So, from the bottom of my heart, say thank you, Alden. Thank you! Bye! Please watch my videos, upcoming videos. Like, comment, and subscribe at the bottom. Bye!